panapa mayang pilipinas pagkaganda magmamahal at kakalinga kain Isang libo, walong daan at pitumput dalawa. Ito ang kasalukuyang bilang ng mga Persons Deprived of Liberty o PDLs na nakakulong sa Sablayan Prison and Penal Farm sa Sablayan Occidental, Mindoro. At tatlong daan, aninapot walo dito ay mga senior citizens. Kamakailan lang ay tinungo sila ng Public Attorney's Office Legal and Medical Team upang mapagkalooban ng free legal assistance at medical services at maging ng mga libreng gamot. Bagamat may kalayuan hindi inalintana ng PAO Legal and Medical Team sa pangunguna ng ating butihing PAO Chief Persida Acosta ang biyahe. Ang katunayan, masaya ang team at natugunan nila ang pangangailangang legal at medical ng mga inmates. Alam mo, natutuwa ako kasi list na ini-expect ko na si Madam pupuntahan tong bundok eh. Uh, ito yung isa sa pinaka-considered na liblib. -lib. Personally, kahit ako nung na ko rito, ayaw ko pumunta kasi nga malayo masyado. Kasama sa trabaho natin yan, ako ay punong manananggol pambayan, si public attorney ng buong Pilipinas. Hindi po sa Maynila lang, kaya talagang kung kailangan may ayusin mga problema, tulong-tulong po ang mga kasama natin sa pamahalaan, ang Bucor, Board of Pardons and Parole, Parole and Probation at ang ating Department of Justice kasama po ang ating kalihim, Secretary Crispin Boying Rimulya. Ang programang ito ng ating pamahalaan ay matagal nang isinusulong ng ating Pauchi Persida Acosta para sa mga PDL na qualified ng makalaya na at para sa jail decongestion. Ang pakalaking tulong sa amin kasi kagaya niyan, mapapasilitate na rin parte ng decongestion program. At nakakatuwa rin dahil uh, sa pag-uusap namin ngayon, ma-expedite na yung iba dahil dalawa na kami magtutulong. And marami pa kami mga idea na pinag-usapan ni ma'am na apakalaking uh, tulong ma'am. At... Actually may sulat sa atin ng Palaso ng Malacanang na talagang intensify natin ang pagpapalaya ng pwede nang lumaya. Yun naman pwede ayon sa batas, umaga ay malapit ng matapos ang sentensya, iba naman qualified for parole. O kaya naman yung iba naman ay talagang dapat bigyan ng pagkilala sa kanilang good moral. Tsaka yung may mga sakit, yung may mga seriously ill, nabibigyan ng konsiderasyon ng ating pamahalaan yan through humanitarian justice program ng ating mahal na Pangulo Bongbong Marcos. Kaya nga sinasabi niya, may bagong Pilipinas ngayon. Abot-abot naman ang pasasalamat ng pamunuan ng Sablayan Prison and Penal Farm sa ating hepe. Ma'am, thank you very much. Natutuwa naman ako at uh you went the extra mile para magpunta pa rito at magbatid na serbisyo sa mga alaga natin na napakalaking bagay. May you be given good health para makapagserbisyo pa. And maraming salamat. Ang ang in ko is uh, legal, uh, may bonus pa, medical mission, which kailangan kailangan ng mga kasamahan namin dito. May minsahin naman ang ating Pauchi Pacosta para sa mga kababayan nating PDLs. Alam mo, inawit ko rito yung maghintay ka lamang eh. Yung isang awit na sadyang uh, ma para sa ating mga inmates, PDLs, sapagkat magugulat na lang sila, lalaya na pala sila. Saka wag silang tatakas, wag mag-aamok, gagawa ng gulo para hindi mabala ang kanilang pag-uwi. Tuloy-tuloy to, lahat po ng kolonya, mga kababayan, dadalawin natin. Upang alamin, yung identify yung mga qualified PDLs natin sa pisa ng kautosan ng DOJ at ng ating Palasyo ng Malacanang. Sa bawat dapit hapon ng paglubog ng araw, ay laging may kaakipat na pag-asa at inspirasyon na sasapit ang isang magandang umaga para sa isang bagong Pilipinas. Para sa hashtag Palanews, ako si Gerald Ranez, kaisa ni Pauchi Persida Acosta, Katarungan laban sa kahirapan